All right. Okay, so good afternoon. Good afternoon, everyone. We have 51,000 people in the house for this afternoon Zoom. And okay, when you are inviting for some of other guests to get in to our Zoom for this 3 p.m. Zoom session, basahin lang po muna natin good afternoon po sa ating lahat po from Susie Ann Libertad. And of course, we have here from Assured Driving School, Alma Cordova, ayan, and Darosita Mera Fuentes, watching from Parañaque. Mega love shout out po sa lahat ng mga partners po natin dyan sa Parañaque. And of course, we have also here Lynn Malagante de la Rosa. Okay, for Len de la Rosa. Sheila May Colliantes, good morning. As Live Good Family, shout out po dyan sa mga taga, saan to? Marikina. Ayan, so Nonito Palermo watching from Coronadal. Shout out. Blue Diamond. Mega love shout out. Blue Diamond. All right. And of course, good morning po Coach Jericho and everyone. So ayan, good afternoon. Generoso Abuan from Bawang, La Union. Ayan, ang layo, no? So for now, we are here. It's our third day here in Baguio City. Grabe, napakalamig po dito sa Baguio. So yun po ang maganda po dito sa ating ginagawang business because this is a mobile. So wherever you are, you can still do the business. You can have your quality time with your family. And of course, good morning, as Live Good Family from Michelle Caringal. And I'd like to take this opportunity para po ma-shout out ko po yung lahat ng mga leaders ng ating Eagles and Lions worldwide, lalo na po yung mga taga dyan sa Bicol. Mega love shout out po sa lahat ng mga Oragons. And of course, welcome sa lahat ng ating mga guests this afternoon dito po sa ating Zoom session. Ayan, so for this afternoon, wini-welcome ko po kayong lahat. And again, ang pag-uusapan po natin isang opportunity na makakatulong po ito para po makapagpabago sa ating buhay. And maybe for some people who are also praying na magkaroon po tayo ng financial breakthrough. So guys, pakinggan po natin maigi itong pag-uusapan natin this afternoon because so many people already changed their lives because of this opportunity. So good afternoon from Tarlac City po. Good morning po Maria Salome Reyes from Batangas. So okay, so you can just jot down or you can just chat down po your shout out po dito po sa ating comment section para po later we can pwede nating basahin at balikan po yan. Right now, gusto ko lang pong i-welcome po lahat ng mga guests, lahat ng mga partners po natin with Live Good. Wherever you are, I hope you are all safe. And ako naman po, safe na safe with my family. Again, we are third night po namin ngayon dito sa Baguio City. Sobrang napakalamig po, napakasarap. Ayan. And sa lahat po ng mga guests po natin, and sa lahat po ng nandito po sa Zoom, kaunti lang po ang aking pakiusap po sa inyo, just have an open mind. Buksan lang po natin yung ating isipan para po maunawaan po natin ng lubusan yung pag-uusapan natin this afternoon. And of course, open your heart for you to really feel kung ano po talaga tong pinag-uusapan po natin ngayon. And in the next 30 to 40 minutes, request ko lang po, just have lakayan po natin ang ating mental wallet because yung mga figures na pag-uusapan po natin, maybe for some, bago po sa inyong mga mata or bago po sa inyong pakinig. So at least in here, lubusan po natin siyang maintindihan. And maybe for some people po, dito nyo po mapapatunayan na totoo po na sa industriyang pong ito, marami po talaga ang nababago ang buhay. So again, we are going to officially start our Zoom presentation. Magandang hapon po sa inyong lahat and welcome po sa isang business presentation na kung saan ito po ay trending, mushrooming, local and global. Yes, tama po yung narinig nyo. Sobrang bilis po dumami ng kumpanyang ito. Sobrang bilis po dumami ng members ng kumpanyang ito. Kaya huwag po kayong pumayag na hindi po makasabay sa napakabilis po na paglaki nitong company ito. Ito po yung oportunidad na magbabago po ng buhay ng lahat. Katunayan po, I just started February 16, 2023. 5 months pa lang po ako dito sa Live Good.
magsi 6 months, pero libo-libo na po ang tao under my organization. At sobrang dami po ng nabibless sa team po natin. Actually, I am not bragging. I just want to inspire people, lalo na yung mga naghahanap po ng oportunidad. Wag po kayong mag-alala. Nandito na rin po kayo, kaya araw-araw po na aralin po natin ang business, baka po malagpasan nyo pa po kami. Kasi po dito wala pong nauna, wala pong nahuli. Speed is the key. Gusto nyo po ba ng good news? Ito po ang good news. December lang po ito nagsimula sa Amerika and January lang po dito sa Pilipinas. Kaya magsi 7 months pa lang halos. Nasa pioneering po tayong lahat. Kaya sumabay na po kayo. Mahirap po kasi yung naririnig mo yung isang opportunity pero palalagpasin nyo po. Nako, napakasakit po nun. Ito po yung sinasabi ni Mentor Fernan Santiago, yung mentor po namin dito, yung pinaka-grand upline po namin. Ito po yung tinatawag na the pain of being left behind. So kung kayo po ay nandirito ngayon at na-invite ng inyong kaibigan, kakilala, o hindi man kakilala, congratulations po sa inyo kasi nagkaroon po kayo ng pagkakataon na makapakinig ngayong hapon. So bago po tayo magsimula, tayo po ay manalangin. Ayan, let us bow our heads. Isara po natin ang ating mga mata muna para po makapagpanalangin po tayo ng taimtim. Lord God, we thank you so much for this wonderful time na regalo niyo po sa amin, Panginoon. At salamat, Lord, sa live good na pinagkatiwala niyo po sa amin. Help us, Lord, na maging good steward sa opportunity na ito. Lord, tulungan mo po kami na ingatan ang opportunity ng live good at sa lahat ng kasama po namin ngayon. Lord, please open their hearts and minds, especially sa mga first-timers na nakikinig po dito. Hayaan niyo po na makita nila ang nakita po namin na opportunity dito sa Live Good. Buksan niyo po ang puso at isip nila, kayo po ang mangusap sa kanila. You said in your word, when 2 or 3 gathered together in your name, you are in the midst of them. I believe, Lord, you are here. Your presence is here. Kapiling ka po namin, Panginoon, and I acknowledge, Lord, that apart from you, I can do nothing. Kaya Lord, ngayon pa lang po, sa iyo ang papuri, sa iyo ang glory, kaluwalhatian, pasasalamat. In Jesus' name, we pray, amen and amen. So everybody say amen. Before we continue our presentation, let us check our audio. Malakas po ba? Can I see some hands there? Can you comment po? Can you please type 1 kung malakas po ang ating audio? Naririnig po ba ng malakas si Coach Jericho? Can you please, pa-comment naman po, pa-comment. Malakas po ba? Can you please type 1, please? Type 1 po dito sa chat box natin. Alright, Generoso Cruz, Emiliana Cruz. Thank you so much, Generoso Abuan pala. And Coach Emiliana, Carmelita Roda Espirito. Thank you so much. Thank you so much po sa lahat po ng nagpa-participate sa ating Zoom. Actually, tinitesting ko lang po if everybody's are listening. So, ayan, maraming salamat po sa mga nagpa-participate. And especially guys, sa ganito po kasing sa ganito pong business presentations na hindi ko po kayo nakikita at hindi po tayo nagkakakitaan, camera lang po tayo. So, it's very important po na nararamdaman po namin kayo. So, it's very normal. It's very normal if you can drop your heart emoji, clap emoji, kung may naririnig po tayo na something na bago sa ating tenga na medyo sounds good, pwede po tayong maglagay po dyan ng heart emoji. Wag lang po natin bubuksan ang ating microphone. Pwede po tayong mag-chat and at the same time kapag medyo maganda naman talaga ang ating pinag-uusapan, pwede po tayo dyan maglagay na kung anong mga emoticons na kung saan po it's sign na kayo po ay nakikinig po sa ating speaker and dyan lang po kasi naguhugot po ng lakas si speaker para magtuloy-tuloy at ma-deliver ng maayos po ang presentation. All right? So I hope everybody will participate. Thank you so much, Coach Ronnie Salazar, and of course, Ma'am Marilu Wine. How would you pronounce the family name? Ano to eh? Wines ba? Or pag ginawa natin foreigner, Wines. Edralyn, what is this? Arumin. Yan. Thank you so much po sa lahat ng mga nagpa-participate. Ayan, tuloy-tuloy po tayo. Okay, let's start. Once again, my name is Mentor Jericho Irinco. I am a platinum member of Live Good from Bicol. So shout out po sa lahat ng mga Bicolano.
Ayan, so, and sa lahat po ng nandito sa loob ng Zone, dati pa akong empleyado, vlogger po ako, advisor po ako ng non-government organization, nakafocus po kami sa community service like coastal cleanup, feeding program, relief operations sa tuwing may kalamidad, and livelihood program. Isa po talaga kasi sa advocacy ko ay ang youth empowerment. Katunayan, isa sa dahilan kung bakit ngayon po nag-start ako mag full-time dito sa Live Good to sustain the needs of my family. And of course, magtuloy-tuloy ang mga nasimulang project ng kabataang kontra droga at terorismo at Huyon-Huyon Central Youth Organization. Sobrang lalim po ng compelling reason ko kung bakit ko po ginagawa ng todong-todo at seryoso ang Live Good. Kung kaya in less than 4 months, naging platinum po tayo dahil we are surrounded by great leaders and mentors. Suportado po tayo ng ating International Grant Upline Mentor Jesse Garcia at solid na suporta po ang binibigay sa atin ni Mentor Ferdinand Santiago, our grant upline here in the Philippines, the founder of Dream Makers Worldwide, na kung saan under umbrella naman po nito ang ating mother team na Soaring Eagles International, founded by newly promoted Diamond Mentor Vilma Sabulao. Grabe, pinapalakpakan po yan. Sobra po ang hataws ng suporta po niyan sa team niya po under her organization. Naku, wala na po akong masabi. Kaya sobrang gaan po gawin ang Live Good. At yan po ay nagsanga-sanga with the team of upline Engineer Noel Caparoso ng Rainbow Team and Cebu at ng iba-iba pa pong group under Soaring Eagles International. Ako po bilang founder ng Eagles and Lions Worldwide under ni Upline Edmar Carcolas, sobrang laki po ng pasasalamat ko kay Lord kasi nakatagpo tayo ng mga business partners and malulupit na leaders na pareho po ang perspective natin. Yung perspective in life, ang tumulong po sa marami. Kaya sobrang thankful po talaga ako kay God and to all our leaders of Eagles and Lions Worldwide and to our Live Good family. You know already who you are. All right? So, but for now, this is not all about me. This is all about you. Ang task ko po this afternoon is ipakita po sa inyo ang isang oportunidad na sigurado pa kung kayang baguhin ang buhay nyo at kayang tuparin lahat ng pangarap ng pamilya nyo. Isama nyo na po ang pangarap ng kapitbahay nyo. Yan po ang laging sinasabi ni Mentor Ferdinand Santiago. Yes, ganito po to kaganda. Okay? Kaya welcome po kayong lahat sa pinakabagong kumpanya sa buong planeta. Kung kayo po ay naghahanap ng bagong kumpanya para sa grupo nyo, ito na po yun. Pakinggan nyo po ang opportunity na inyo pong maririnig ngayong hapon. Sana po nasa mabuti kayong kalagayan, tahimik na lugar, nasa focus, para talagang maunawaan nyo po itong pag-uusapan po natin. Again, welcome to Live Good Business Presentation, the membership that pays. O di ba bagong-bago? May narinig na po ba kayong club membership na nagpe-payback? Yung company, yung club membership yung company na gumagamit ng membership method na nagpe-payback, nagbabayad po ng balik po sa kanilang mga members. Ayan. So, yung kumikita po ang mga members, wala po dati pero ngayon po mayroon na. At ito po ang nag-iisang Live Good. Sabi nga po ni Mentor Vilma Sabulao, isa po itong hulog ng langit. Kung bakit po makinig po tayong maigi, maaring ang iba po kasi sa atin ay nasa komportabling buhay na. Who knows, ito po yung magiging platform na magagamit po natin para maging daluyan ka ng biyaya at pagpapala para sa ating kapwa. Alright? So, okay, welcome po to Live Good. Sino po ba si Live Good? Live Good is based in USA, sa Jupiter, Florida. This is a networking company. However, Live Good revolutionized the industry. Si Live Good po ay nag-adapt ng change. Ang ating CEO and corporate team, naintindihan po nila kung ano ang problema ng industriyang ito. Kung kaya tinanggal po nila lahat ng mga pahirap po sa MLM or sa multi-level marketing. Ito po ang good news sa Live Good. No quotas, no auto-ship, no points monitoring, no forced buying of products, buy at need. Wow! So ibig sabihin po, bibili ka lang kung ano ang kailangan mo. No more overpricing of products. Kahit sino makakita nito, mapapawaw. Tama? Because this is a brilliant platform. Kaya sobrang na-amaze po ako. Kaya nag-join po ako agad kahit hindi ko pa po naintindihan ang business. Sa totoo lang.
Live Good, the member pays. Live Good, ayan. So next slide po tayo. Ayan. Live Good, the member pays, the membership that pays. So stay healthy with highly affordable at wholesale price and much quality supplements. Full funnel marketing system tools and trainings. Ayan. Dito po ako lalong na-amaze at napa-join po agad-agad. Ano, nakita ko po yung platform ni Live Good, newly launched global. So ibig sabihin, you are or we are all pioneer. We have simple, powerful, and lucrative pay plan. Home-based business open in 200 plus countries. Sobrang ganda po nito. Kaya tuloy-tuloy lang po natin pag-aralan po ito. Alright. So, next. Ano po ang tanong po ngayon, ano po ang ginawa ni Live Good? Okay? Live Good engaged in subscription industry. Bakit po pinasok ni Live Good ang subscription industry? Ano po ba ang mayroon dito? Para po sa kaalaman ng lahat, nagkaroon po ng 300% nagkaroon po ng 300% increase rate. Ito pong industriyang ito, lalo na po nung nag-pandemic. Timing na timing po tayo. Kaya ang tanong, so ang tanong ng marami, ang subscription industry ba ay boom? The answer po is yes. Bigyan ko po kayo ng sample. Ito pong ginagamit po nating Zoom, pumutok po ito simula nung pandemic. Nag-generate po ito ng 2.65 billion annual revenue. Ibig sabihin, may malaking negosyo sa subscription industry. Ano nga ba ang subscription industry? Meaning, pag nagbabayad ka ng subscription mo, magagamit mo ang service. Pag di ka nagbayad, putol ang service. Okay? Ano pa po ba ang sample? Ito pong Costco, isa po itong wholesale company na kung saan meron kang access na pumasok sa kanilang shopping mall para makabili ng wholesale price. Tingnan niyo po kung gaano kalaki ang income sa industriyang ito. Meron po silang 59 million member households, 107 million cardholders, 88% worldwide renewal rate, and 3.5 billion in membership fees. Grabe. At sino pa? Netflix. Ito pong Netflix na to, ito po ang bagong pinagigiliwan ngayon ng mga may bahay. Halos karamihan sa kanila nakasubscribe po sa Netflix na kung saan mayroon po itong 230.75 million subscribers. Kaya nakapag-generate po sila ng 31.6 billion US dollars annual revenue noong 2022. Okay. So, doon sa tatlong kumpanyang na-share ko po sa inyo, masasabi po talaga natin na ang industriyang ito ngayon ay pumuputok at yun ang maganda sa Live Good kasi inaral po nila ng mabuti. Ano po ba ang trend? Ano po ba yung magandang nangyayari ngayon sa mundo? Ito po ang simula ng pagbabago. At dito po sa Live Good, they adopt the subscription method. Ano-ano po ba ang ibang kilalang membership company maliban doon sa tatlong pinakita ko po sa inyo? Ito ay mga sumusunod. Amazon Prime, Sam's Club, Disney. Again, lahat ng mga company ito, mayroon po silang tinatawag na membership na kailangan mong magbayad, pwedeng monthly o yearly. Kung titingnan po natin sa screen, iba-iba po. Merong $9.99, $15.49, $19.99 per month. Depende po yun sa package na iyong sinubscribe. But again, may option ka sa pagbayad kung monthly o annual. Yan po ang mga kumpanyang malalaki ang kinikita sa subscription method. Alright? Again, good news po sa ating lahat. Kasi sa lahat po ng popular membership company na pinakita ko po sa inyo na nandyan po sa screen, Amazon Prime, Netflix, Disney, Sam's Club, Costco, only Live Good membership company that pays, pinapalakpakan po yan kasi di lang po ang company ang yumayaman. Pati yung mga members ko may kita at payaman ng payaman. Grabe, alam mo sa totoo lang, kinikilabutan po ako dito. Si Amazon po, ganun din po ang ginawa ni Live Good. Na kung saan noong July 16, 1995, nagsimula lang po sila sa online bookseller. Early 2000, nag-expand na po si Amazon. It went well beyond books, videos, and music, offering clothing, electronics, toys, kitchenware, and even magazine subscriptions and more.
Kung napapansin po natin, ang Amazon, isa po sa pinakamalaking online stores in the world. Kumbaga dito sa Pilipinas, ang mga sikat na online stores, nandiyan ang Shopee, Lazada. So ganun po nag-umpisa, hindi po muna madami. At kung titingnan po natin, si Live Good launched globally on December 13, 2022 with its business of membership that pays. Again, open po tayo in 200 plus countries. Now, sa Live Good, nag-umpisa po siya sa mga highly quality and very affordable natural products. However, si Live Good hindi lang po nag-revolutionize sa industriyang ito. It even evolutionized of this industry. So, ano po ang ibig sabihin nito? Makinig po tayong lahat. I'm welcome. Live Good will add more products and services in the near future. Ito po nasabi. Kasi according to CEO Ben Glensky, makinig po tayo ng maigi ha, magkakaroon po tayo ng more than 200 plus product lines in the back office of LiveGood. Dahil according to LiveGood, we are the next Amazon of network marketing industry. Wow, grabe. Pinapanakpakan po yan. Alam niyo po nung narinig ko po ito, kinilabutan po ako, grabe. And gusto ko pong i-congratulate lahat ng members na po ng LiveGood at i-welcome po lahat ng mga parating pa lang. Alright? And now, proud po ako na ipakilala po sa iyo ang persons behind the success of LiveGood. Isa po siyang napaka-humble, hands-on at sobrang bait, napaka-low profile na tao, our CEO Ben Glensky. With over 20 years of experience owning and running of some of the most successful companies in the nutritional supplement industry, Ben knows how to help people win. Napakaganda po yan na katangian ng isang CEO. At para po sa kaalaman ng lahat, kung bakit meron po siyang ganyang katangian, dati po kasi siyang networker. And since alam niya po ang lahat ng paghihirap ng isang networker, inaral niya pong mabuti at ang nakakatuwa, kung pakikinggan po natin ng mabuti ang ating presentation, mapapawaw ka po talaga kasi ang gusto niya po, hindi lang company ang kumikita, kundi hinahati ng higit pa sa malaki, papunta balik po sa atin. So mapapawaw ka po talaga. So pinapalakpakan po yan. Alright? So thank you guys. Thank you. True leadership create true success. Kung bakit po very successful ang Live Good? Dahil po sa tandem, dahil po sa unity, dahil sa teamwork ng mga top people in the corporate teams. We have the Director of Product Development, Sir Ryan Goodkin, at ang asawa niya, Director of Product Education, Lisa Goodkin, and the Director of Network Marketing, Norder Kasan. Alam niyo po ba si Sir Norder Kasan? Napakabait po ng tao na to. Katunayan, nung nag-rank up po ako to Platinum, nagulat po ako, nag-send po ito ng personalized video, greetings. Grabe, saludo po ako sa corporate teams. At ito pong mag-asawa po na ito, dapat lagi po nating pinapanood ang mga videos nila. Pwede tayong sumabay sa Zoom or yung mga recorded videos nila para alam natin kung paano makatulong yung products ni Live Good. Alright? Now, it's time to make a change. Basahin po natin ang mission ng Live Good na nasa screen. To help people get healthy and stay healthy without having to spend a fortune to do it. Alam niyo po ang mission pa lang po ni Live Good, maaantig na po tayong lahat. Maaantig pa po. Sa totoo lang, marami naman po kasing natural supplements products sa paligid natin. Kaso ang tanong, kaya po ba ng bulsa natin? Kay Live Good, grabe, kakaiba po talaga. Nandito po tayo para maging channel ng blessings to many. Magtuturo po tayo that health is wealth. At kayang-kaya po ng lahat, meaning, hindi po butas ang bulsa. Again, pinapalakpakan po yan. Alright? Again, it's time to change. Tingnan niyo po ang nasa screen. This is the famous story of David and Goliath. Ano po ang relevance? So Live Good po si David na kung saan, sorry to say this, marami po kasing mga price gouging MLM companies ang tinatamaan. Again, sorry po talaga. It's time to change. Ano po ang sabi ni Dodrick Casanda, Director of Network Marketing? The days of selling overpriced products so a few people at the top of compensation plan can get rich are over. Tapos na po ang pahirap. Nandito na po ang presyong abot kaya. Tingnan po natin kung paano binaliktad ni Live Good ang industriyang ito. Grabe,
Sa totoo lang nakakakilabot, nakakatuwa, nakaka-proud. Ngayon, ano ang mga produkto ni Live Good? Sa ngayon po, mayroon po tayong 16 to 17 product lines in the back office na kung saan these are all made in the US. Alam naman po natin na pag gawang Amerika, imported po yan. Approved by GMP. Para po sa kaalaman ng lahat, mahirap po makakuha ng approval ng GMP. At good news po again, dahil lahat ng ating products ay lab tested for purity and potency. So, on top of it, lahat po ng products ni Live Good ay natural, organic, at lahat po yan may certificate of analysis. Kaya kampante po tayo na ang products po natin ay purely natural. Meron po tayo mga paparating na products and mas nakaka-excite po ito. Actually, ito pong collagen peptides, nandiyan na po yan eh. And panigurado po akong marami mag-o-order po nito. Ito po yung mga sumusunod. We have the collagen peptides nga. Ito po yung products na pababatain tayo, putiin po tayo. Ito pa po, nootropic brain booster. Kailangan po yan ng mga aging people. Sleep patches, energy and focus patches. Mayroon po niya sa mga ibang company. Pero makikita po natin ang presyo. Ano ang pagkakaiba? Again, palakpakan po natin sa Live Good dahil nangyayari na po yung sinasabi ng ating CEO that we will be the next or the future Amazon of network marketing industry. Padami ng padami ang ating mga products, and not only that, it includes services. Ayoko po mag-preempt, pero sobra po ako na-excite. Ayan. How do I order products? Ang tanong ngayon, we have two options. Number one, order as a consumer or order as a member. Linawin ko lang po ha, for consumer, pag halimbawa gusto mo lang maging consumer, mabibili mo ang products at a retail low price. Take note, retail price na siya pero mababa. Pero pag nagpa-member po tayo, you pay it as much as lower price as member. So, ano ngayon ang benefits once you become member? Makinig po tayong maigi dito, please. As member po, we save up to 75% compared to product in other network marketing companies. Ito lang po yon. Saan ka po bibili? Sa mahal o sa mura? Ramdam ko po kayo, kaya alam ko po ang sagot nyo. Tama po ba? Doon po tayo sa mura. At yun po ay si Live Good. At para makita po natin, to vouch kung ano ang sinasabi ni Live Good, ito pong ating CBD oil ay mabibili lamang sa halagang $18 only. At 700 ml na po to kumpara sa Green Roads o sa Kalaban, sobrang mahal. $89.99. Kaya dito pa lang, nakatipid na po tayo ng 79%. Sa iba, 79.95. Grabe, no? Ang layo. And by the way, ang ating CBD oil, it's one of the best kind of CBD. I have. And based on my experience with the CBD, dahil ulan init sa Bicol, muntik na po akong atakihin sa asthma nung nasa Bicol pa ako. Buti na lang po may CBD oil ako. Isang drop po sa ilalim ng dila ko. Sa lingual po kasi ito. So, normal po ang pakiramdam. Alright? Ito pong Super Greens. Ayan, isa po ito sa napakalupit nating products. Lahat na po ng klaseng greens kasama na po yan dyan. At mabibili po yan sa napakamurang $18 only. Compared sa other companies, ayan o, Organifi Green Juice, $69.99. Nakatipid po tayo ng 74%. At sa Athletic Greens, $99.99. Naka-save po tayo ng 81%. Grabe no? Pinapatakan po yan. Ayan, now pag-usapan po natin, ano ang pagkakaiba sa member's price at sa retail price? Tingnan po ang inyong mga screen ng maigi pa. Ito pong multivitamins for women with iron, member price natin is $9.95 only. Samantalang ang retail price is $17.95. Pareho po nitong sa panglalaki. So kitang-kita po natin sa screen, almost 50% po ang retail profit. What about itong mushroom coffee? Sobrang sarap po nito, aromatic po ito. Kaya ang bilis pong maubos po nito. Ayan. Again, member price is only $17.95. Samantalang ang retail price ay $28.95. Itong protein, grabe, sarap po nito. Ang sarap-sarap po nito, subukan niyo po. Para ka lang nagmi-milkshake. Ilagay mo sa malamig na tubig at lagyan niyo po ng yelo. Nako,
Ang sarap. Member price ay $22 at ang retail price ay $34 lang. Okay, so ayan, nabigyan po namin kayo ng idea kung ano ang pagkakaiba ng members price sa retail price at nakita nyo rin po ang pricing system ni Live Good. Okay? Ngayon, ang next question natin, how to become a Live Good member? Sobrang dali lang po. Balikan nyo po yung taong nag-invite po sa inyo. Tawagan nyo po or i-chat nyo po. Hingin nyo po ang kanyang landing page or register with your sponsor's link. To become official member ng Live Good, magbabayad lang po tayo ng 9.95 at dyan po makakabili ka na ng mga produkto at a wholesale price, members price. Ibig sabihin po ng wholesale price, kahit bumili ka lang ng isang peraso, hindi kailangan bulto-bulto. Pero ang presyong ibibigay sa'yo ni Live Good, pang wholesale. Yan po ay benefits bilang isang member ng Live Good. Then stay active by paying your monthly membership. Grabe, no? Sobrang ganda ng products ni Live Good. At sa mga products na mga paparating pa, sobrang mura pa. Grabe. Ang tanong, pag maganda po ba ang produkto, maganda po ba ang negosyo? Pag mura po ba ang produkto, dadami po ba ang magkakagusto? Ang sagot po dyan ay oo naman. So ang tanong, would you like to earn up to 2,000 or more dollars or more per month? Or gusto po ba natin kumita ng 100,000 or more buwan-buwan? Sa mga interesado pong kumita kay Live Good, stay po tayo para sa second part ng presentation. Saglit lang po to. So again guys, we're done with the first part. We are already here in the second part and I will just reiterate my request to each and every one of you na sa ito pong pangalawang part ng ating pag-uusapan, I'd like to request everyone to please open your minds and open your hearts para po maramdaman at talagang ma-internalize po natin yung pag-uusapan natin. In this part po, we need po na kailangan natin lakihan yung ating mental wallet, yung ating psychological wallet. Because for the next 10 to 20 minutes, makikita po natin mga kakaibang figures po. Ito po ay potential. Ibig sabihin po ng potential, maaring mangyari po. Okay? So, tuloy po natin. So, Live Good affiliates. Ano po ba ang Live Good affiliates? Dito po, once you become Live Good affiliates, we also give you the opportunity to earn income with the most exciting compensation plan in the industry. Yes, the most exciting compensation plan in the planet. How to become affiliate member? Again, sobrang dali po. Balikan niyo po yung taong nag-invite po sa inyo, tawagan niyo po or i-chat niyo, hingin niyo po yung kanyang landing page or registered with your sponsor's link. Pay one-time $40, business centers, at magbabayad lang po kayo ng $9.95 per month. Yun na po. Pasok na po tayo as affiliate ng Live Good. Ngayon, what do I get with the $49.95? Remember, $9.95 as a member and $40 to become an affiliate, a total of $49.95. Then, you have the access to membership club. And then, bibigyan din po tayo dito ng digital marketing products. Again and again, yung membership club, ano nga po ulit yon? Yung mga produktong bibilhin po natin, yan po ay ibibigay sa atin at a wholesale price na nakakatipid po tayo ng 75% compared the products out in the market. Digital marketing products. Mayroon po tayo ditong tatlo. Grabe, napaka more than value for money po itong sa Live Good. Bakit? Number one, bibigyan po tayo dito ng replicated website, the back office. Ang back office po natin, grabe, napaka user-friendly, ang daling gamitin. Yung mga naka-attend po ng training kahapon, nakita nyo po, no, ang bilis po, user-friendly po siya, no? So, mabilis po mag-navigate. Username, password, nandyan po. Everything maa-access mo po. Yung income mo, yung mga taong kasama natin sa organization. Number two, bibigyan po tayo ng retail site store. Spread po natin yung replicated website natin in 200 plus countries. Remember, tayo pong mga Pinoy, nakakalat po tayo sa iba-ibang bansa. There are around 12 million Filipinos scattered around the world. So, i-take advantage po natin na ma-share po ito sa inyong mga friends and families abroad. Pwede po silang mag-sign up, pwede rin po silang bumili ng products to try out, and the products will be delivered right at the doorstep of your clients.
Hindi na po natin kailangan magkatok-katok ng mga pinto. Wala na po yung traditional way kasi nandito na po tayo sa digital era. Ito na po yung panahon ng evolution. Tayo po ay online na or e-commerce system na po. Okay? So number 3, we will be given the most powerful marketing tools na power landing page or the sponsors link. Isipin mo, mayroon kanyang tatlo sa halagang $40 at dahil dyan sa landing page na yan, agad po akong napa-join sa Live Good. But wait, there's more. Kasi once pagbayad ka po ng 49.95, you participate in the compensation plan. Always remember, Live Good is the membership company that pays. Wow! Exciting, di ba? Grabe. So ano po ang structure na compensation plan ni Live Good? We are powered and backed up by two kinds of structure. We have the powerful Unilever Infinite Wide, hence level deep, and we have Force Matrix 2x15, 15th levels deep. Nasusundan po ba natin? Okay, so paano po nangyayari yan? Dito po sa first structure, kung titingnan po natin itong mabuti, this is infinite wide. Ibig sabihin unlimited. Meaning we can enroll as many people as we can. Maubos man yung mga kakilala mo o marami pang mga hindi kakilala. At ang nakakatuwa, yung kakilala ng kakilala ng kakilala ng kakilala mo, mayroon po tayong overriding income doon up to the 10th level. Okay, what about the force matrix? Ito po yung isang klase ng structure na kung saan kahit hindi ka po maka-enroll ng kahit isang tao, malalagyan ka kasi meron po tayo dito tinatawag na automatic spillover. Kaya dito sa Live Good, dalawang klaseng tao papalo ka. Number 1, you could be a spillover maker or number 2, spillover waiter. Mamili na lang po tayo kung saan po tayo doon. Mag-create po ba tayo ng now income o mag-create po tayo ng future income? Nasusundan po ba? Okay. Pag-usapan po natin ang 7 ways to earn with Live Good. Meron po tayong weekly fast start, retail commission, influencer bonus, diamond bonus pool, and diamond crown bonus pool. Ito po, papalo po ito sa Unilever Infinite Wide. Okay po? So dito naman po sa Matrix Commission, ito po yung 2x15 Force Matrix na kung saan ito pong matching bonus, kaya po yan nilagay po yan dyan sa gitna kasi magmamatch ka sa Matrix Commission, magmamatch ka sa Weekly Fast Start, magmamatch ka sa Retail Commission. Wow! Ganun po kaganda ang compensation plan ni Live Good. Dito po sa 7 ways to earn, mag-focus po tayo sa 4 bonuses. 4 lang po ang pag-uusapan natin. Dito po sa 4 na to, sapat na po yan para i-run po natin ang negosyo ng todong-todo. Okay? Weekly fast start bonus, matrix commissions, matching bonus, diamond bonus pool. So, isa-isahin po natin ito. Dito po sa weekly fast start commission, just on the title itself, sinasabi po nito na on a weekly basis, meron po tayong income. Saan po nanggagaling? Ang sabi po dito, for each person who you refer to Live Good, who becomes a member and an affiliate for $49.95, we will reward you with a $25 commission paid out the very next week. Linggo-linggo po, may kita po dito kay Live Good. Basta enroll po tayo ng enroll. Hindi pa po ubos yung kita last week, sasahod na naman. Ganyan po kaganda dito sa Live Good. At kung naalala po natin kanina sa weekly fast start commission, it's infinite wide unilevel 10th level deep. Diba? Ngayon, mamamaximize po natin itong 10th level deep na to depending upon on the ranks. Kaya makinig po tayong maigi kasi may kinalaman po ang rank mo doon sa kikitain po natin. Ang income po ay proportionate sa rank. Kaya mag-focus po tayo sa pag-rank up. Tulad po nito, example po, unrank hanggang first level lang. Sino po ba si unrank? Ito yung wala pa pong ginawa, yung kaka-enroll pa lang, kaka-invite pa lang. Magkano ulit ang kikitain? 50%, kaya $25. Pag nag-bronze na, hanggang second level na po yun. May dagdag na 10%, ibig sabihin, yung in-enroll mo, mayroon kang $5. Sa silver, bababa po siya hanggang 4th level, pag gold hanggang 6th level.
So tingnan po nating mabuti. Sa silver, ano po ang ginawa ni Live Good? Nagdagdag po siya ng, di ba ng 10%, 5% and another 5%. So magkano na po yan? 70%. Pag naging gold po tayo, baba po yan hanggang 6 level. Isipin nyo, dinagdagan na naman po tayo ng 75% all in all. Pag naging platinum ka, kami po yan ngayon, yung current rank po namin, dinagdagan na naman po ni Live Good. Alright? So hanggang 8th level po yan. Pag nag-diamond ka hanggang 10th level, grabe. Binabalik po sa atin ni Live Good. So 78 pag nasa platinum ka, and 80% kapag ka nasa diamond ka na. Alright? So kung titingnan po natin, we are generating income not only on our first level alone. Diba? Kumbaga bibigyan po tayo ng income hanggang doon sa 10th level. At dahil po may kinalaman ang rank sa income natin, kaya po nag-discuss po tayo lalo. Paano nga po ba mag-bronze? Paano po ba mag-silver? Paano po mag-gold? Paano po mag-platinum? And paano mag-diamond? Alright? Tingnan po natin itong screen natin. Ayan. Ano nga po ulit yon? $25 bonus sa bawat na i-enroll po natin or na i-refer mo na walang auto ship, walang quota, at walang volume requirements. Wow! Grabe, no? Kakaiba, no? Kaya nga sabi po ni Sir Ben Glensky, ito po yung pinakamadaling negosyo na papasukin po na wala pong try. Kasi 49.95 or 2,800 to 3,000 depending sa ginamit mo po. Depende sa conversion rate. Kung nag-crypto ka, mas mataas kasi volatile po si crypto. Kakaiba po ang Live Good. Kalahati balik agad. Wala. Wala, grabe. Lahat po talaga dito kikita. Okay? Ganda, no? So, tuloy natin. Paano kung nakapag-refer ka po ng 10 tao, meron kang $250. At target ka this week ng 10 and the next week meron kang $250. Paano kung target mo 10 kada linggo? Remember, pwede po tayo mag-refer ng unlimited directs. Okay? Now, pag unrank, syempre hanggang first level lang. $25 lang po yan, first level. Pero, kung tayo po ay nag-bronze, paano nga po ba mag-bronze? Naku, ang dali. A and B, dalawang tao lang, nanay mo, tatay mo, bronze ka na. At pag nag-bronze ka na, ang nakakatuwa, hindi lang $25 ang kikitain mo. Pag yung nanay mo at tatay mo ay nag-enroll, mayroon ka ring $5 kasi 10% ang kikitain mo sa second level. Okay? E paano naman kung nag-silver ka? Hanggang 4th level, babayaran tayo ni Live Good. Magkano yon? At paano maging silver? Sobrang dali. May tatlong paraan po tayo. Mag-enroll ka ng 20 directs. Yes, 20 directs. Silver ka na. Marami na po ang nakagawa niyan dito sa Live Good in 2 days. Or 10 directs with total of 20 active members or tatlong bronze and 3 different legs. Hindi po kailangan direct mo. Hindi kailangan direct mo mismo itong bronze na to. Basta doon sa tatlong leg mo, iba-ibang leg, may tatlong bronze at nag-total ng 20 members, silver ka na po. Bilang silver, mamamaximize mo po ang income hanggang 4th level. Ngayon, kung gusto talaga nating ma-maximize ang opportunity ni Live Good, tititigan na lang po ba natin na lumalaki po ang mga tao? Huwag po nating hayaan. I-maximize po natin. Alam niyo po ba dito, minsan biglang bumubulosok yung grupo mo, yung in-enroll mo kasi, hindi mo alam kung sino po yung matatap niya. Yun pala, yung napasok mo, mga leaders pala yun. Kagaya ng nangyari po sa organizations ko, we are thousands at araw-araw. Padami ng padami ang bilang, parami ng parami po at palaki ng palaki ang organization. Okay? Paano naman po kung maging gold? Ayan, up to the 6th level na po. Paano nga ang income kay gold? Umaabot na po yan ng 75%. Okay? So dito para maging gold, 30 directs total team 100 or 3 silver with total teams of 100. So yung 100, ito po yung common denominator. Yung numerator po natin, iba-iba po ang pagka-qualify po natin dyan. Pwede naman po 30, 30, 30 plus 10 with a total of 100 active members. Ganyan po kabilis maging gold. Okay?
para naman po maging platinum, ito po kami ngayon sa current rank po natin. Up to the 8th level po yan, 78% na po yan. Okay? Paano po magpa-platinum? Paano maging platinum? 100 directs with a total of 500 teams o mayroon kang tatlong gold, 3 different legs with a total of 500 teams, second option po yan. Or tatlong 150 plus 50 in the combination of all the legs na mayroon ka. So, bibigyan ko po kayo ng idea. Yan pong tatlong 150 na yan, may mga pagkakataon po na isang leg ay aabot po ng 5,000 o kaya 1,000. Ang bibilangin lang po dyan na live good ay 150 lang. Hindi po ibig sabihin na pag ang team mo ay umabot na ng 500, platinum ka na. Ang bibilangin lang po per leg is 150. Kahit wala kang gold, basta marami kang leg na pagkukunan to complete the 500 team, platinum ka. Kaya mabilis mag-rank up po pag madaming directs. Again, may 3 ways para mag-rank up to silver, gold, and platinum. At para naman po maging diamond, may 2 paraan. Okay. Up to 10th level, 80% na po ang mai-override natin as diamond. Paano po mag-diamond? 2,500 ang total team. Nasusundan po ba? Mabilis po ba ako magsalita? Tatlong platinum po and 3 different legs with total of 2,500 teams. Or again, pag marami ka pong directs, marami kang pagkukunan. Kasi 500 lang ang kukunin sa bawat leg. Kung may 5 kang leg na tag 500, a total of 2,500, diamond ka na. Anyway, lahat po tayo papunta sa diamond. Nasa inyo lang kung babagalan nyo o bibilisan nyo. Pero isa lang po ang masisiguro ko po sa inyo. Magtuloy-tuloy ka kasi magiging diamond ka. Yan po ang ating weekly fast start commission na kung saan may kinalaman po ang ranggo mo sa kikitain mo. Kaya kung gugustuhin mo ang opportunity ng Live Good, you better focus on ranking promotion. Kung seryoso ka na maabot ang mga pangarap mo, dapat very particular ka sa rank promotion mo. Huwag po sana nating i-take for granted kasi sayang po ng time. Okay? Ito naman pong Matrix Commission, pag-usapan po natin. Si Matrix Commission ay 2x15 force matrix na dito naman po kanina sa weekly fast start, wala ka pong kikitain kung di ka nag-enroll. Again, sa weekly fast start, wala ka pong kikitain kung wala kang in-enroll. Sa Matrix Commission, mayroon kang kikitain kahit hindi ka nag-enroll. Bakit? Kasi nandito ka. Kung una kang sumali, pwede kang malagyan agad-agad ng spillover ng apply mo. At ang nakakatuwa dito, lahat ng tao na nasa ibaba mo up to the 15th level, depending on your ranks, na nagbabayad ng $9.95 buwan-buwan, babayaran po tayo ng 25 cents dollar ni Live Good. Kaya the sooner you lock in your position, the more chance na malalagyan ka ng spillover. So para lubusan po natin maunawaan, ikaw po ito. Lahat ng tao na nandyan sa baba na nagbabayad ng 9.95 buwan-buwan, 25 cents dollars ang value po niyan or ang ibabayad sa'yo ni Live Good. Alright? Uulitin ko po ulit, ganito po yan, ano? Sa Matrix Commission, ito po yung level natin, 1 to 15. Alright? Kasi kanina hanggang 10th level, dito po hanggang 15th level. Kaya nga po, 2x15 force matrix na kung saan, depende na naman po sa rank po natin. Tingnan po natin ang table sa ating screen. Again, ang rank, bronze, silver, gold, platinum, diamond, and the amount. Yung level po natin may kinalaman po sa rank. May kinalaman po sa rank na naman po ulit. Pagka unrank ka, ibig sabihin wala ka po talagang na-enroll kahit isa. Pero nagbabayad ka po ng monthly membership na 9.95 hanggang 12th level, babayaran po tayo ni Live Good. So pagpalagay po natin, nalagyan ka po ng nalagyan. Yung mga taong nasa ilalim mo dahil active ka na nagbabayad ng monthly $9.95, may 25 cents dollars ka sa bawat isa. Pag napuno yan, pwede kang kumita ng $2,047. Pag ikaw naman po ay bronze and silver, babayaran ka up to 13th level, pwede kang kumita ng potential income na $4,095.50. Pag gold and platinum ka hanggang 14th level na po yan, yan naman po ay
$8,191.50. At pag tayo po ay naging diamond, up to 15th level, ang potential income po niyan ay $16,383.50. Alright? So sinasabi ko po sa inyo ang word na potential. Again, the possibility pag napuno po ang matrix. Di ko po sinasabi na guaranteed. The potential pwede pong mangyari. Tingnan po natin, paano po nag-work ito? Alam niyo po kung saan po ako na-attract? Dahil po sa leverage. Ang leverage po pala, it's all about duplication. It's all about exponential growth. I-duplicate mo ang sarili mo para dumami ang masisipag na matupad na tulad mo, tulad natin, at may pangarap na nais matupad dito po sa industriyang ito. Mabilis po yan mangyari, lalo na po dito sa Live Good. Pag-usapan naman po natin ang matching bonus, 5 generation dip. Yung pinakita ko po sa inyo kaninang matrix commission, sobrang klarado na po yun, grabe. Yung future income natin pwedeng maging immediate. Pero ito pong matching bonus na ito, dahil di po talaga ako dito makatulog. Sobrang lupit po nito. At mayroon pa siyang 5 generation dip. Ito po ang pinaka-the best sa lahat. Tingnan niyo pong maigi. Dito, o sa lahat ng direct mo, meron kang 50% sa matrix commission ng mga directs mo. Sample, yung isa mong directs, meron siyang $1,000. Meron po kayo dyan na $500. Yung pangalawa mong directs, meron po siyang $500. Meron po kayo dyan na $250. At ang pangatlo mo, meron po siyang $100. Meron po kayo dyan na 50%. So, $50. $50 po kayo dyan. At yung isa naman po na naka 200, meron po kayo dyan na $100. Ang maganda po dito, infinite wide. So, ang laki ng matching bonus po natin. Depende sa dami ng personal enrollee mo. Sa laki ng kinikita ng mga directs po natin. Alam niyo kung bakit di pa ako nakatulog? Meron pa siyang tinatawag na 5 generation dip. Alam mo, sobrang nawindang ako nung nakita ko yung video nung nasa back office po natin habang nag-i-explain si Sir Ben Glensky na napapangiti sa ganda, napapangiti sa confusing sa computation doon sa 5 generation dip. Nakakawindang lalo na kapag may rank ka, nakikita mo, bakit may first generation silver, second generation silver, first generation gold, second generation gold, and so on and so forth. Sobrang nakakaloka. Bigla na lang lumiliwanag ang mata ko pag nakikita ko ang mga dollars sa aking back office. Grabe. Ngayon tingnan po natin ito. Bigyan ko po kayo ng sample. For now, hindi po natin ito masyadong maa-absorb, pero ito po ang masasabi ko po sa inyo. Ipinapakita lang po ni Live Good on how generous the company is. Kaya po yung sinasabi. Kaya po yung sinasabi na how generous the company is, kaya yung sinasabi ni Sir Ben Glensky, Ben knows how to help people win, at ito na po yun. Hindi po yun theoretical. Isa po itong reality kasi dito po kay Live Good, binigyan po talaga tayo ng rewards more than what we expect. Ang tanong, bakit? Pagpalagay na lang po natin, meron kang 10 directs, 10 ang team noon para madali po nating makompute. 100 ang matrix, 50% po noon, so $50 times 10, meron kang $500. Ngayon, so on your first level, so ipagpalagay natin meron tayong 6 generation silver. Ibig sabihin meron dyan na 10 silver na ang kanyang team ay 100, may matrix income na 100, so 10% ang second silver generation sa 100, that is the same computation, that's 1,000 depending the same computation depending on your rank. So matching bonus 5 generations deep, alam mo sa totoo lang, napakalaki po nito. You observe your matrix. Ako yung matrix ko nung umpisa $6. Sumunod, nag-100. And then nag-300. Then nag-almost 600. Palaki po ng palaki. Di ba nakita nyo na share ko po the last time na nagkaroon po tayo ng tawag dito, Platinum Night. So as you can see, it's close to 1,000. Diba? So
palaki ng palaki, nakakatuwa po sa Live Good. Yung income mo ng monthly, di na po yung bababa. Pataas ng pataas. Maganda po ba o maganda-maganda? Palakpakan po natin sa Live Good. Ayan, so malapit na po tayong matapos. Paano naman kung halimbawa matching bonus mo ay bronze ka? Na sinama mo ang nanay at tatay mo. Kumita ka dyan sa $4,095. Yung nanay at tatay mo, $4,095, may 50% ka sa kinita nila. So kikita ka pa ng dagdag na kalahati niyan. Total income niyo pong mag-anak ay 10,238. So magkano po ang future income? Eh di more than $500,000. Ganyan po kasimple. Ano po ang ginawa? Family of bronze. Kaya dito kung join po tayo, huwag kang sasali na ikaw lang. Idamay niyo po ang pamilya mo. Sa totoo lang kami dito, 16 kami dito lahat. At my siblings are following me on the rank up. Alright? So, ang pinaka-the best po talaga, gawin po natin, mag-bronze po kayo agad. Go for bronze. Live Good kasi is a perfect family business. Alright? What about meron kang 20 directs na kumikita naman ng 2,047 dahil mga unrack, kalahati po niyan is $1,023.75 times 20, edi meron kang $20,475. Magkano po yan sa peso? 1,146,600 month after month. Yan ang future income na nag-aantay sa atin. Buwan-buwan po yan kung siseryosohin po natin sa Live Good. Paano kung meron kang 30 directs? 30 directs na kumikita ng 6,000. Eh di mayroon kang $3,000 times 30, so that's $90,000. Sa Philippine peso ay 5,040,000 buwan-buwan. Guys, tumulong po tayo sa mga nangangailangan. Gumawa po tayo ng foundation. Kung ganyan po kalaki ang blessings na bigay sa atin ni Live Good, kayang-kaya. Kayang-kaya po nating tumulong. Okay? Diamond bonus pool. Once we become diamond, 2% ng kita ng buong mundo paghahati-hatian. Equally ng lahat ng mga qualified diamonds on that particular month. Ang diamond bonus pool, pumapalo po yan ng $6,000 to $9,000. Pero yung ating first diamond, alam niyo po yung kauna-unahan niya pong profit sharing, $23,000. Yung ating crown diamond, yung unang profit sharing niya, $38,000. That's lucrative. That's lucrative how Live Good is. Sana po naintindihan po natin yung 4 ways to earn a Live Good. Saka na lang po natin aralin yung 3. Sa 4 pa lang po kasi grabe, baka di na po kayo makatulog. Palakpakin po natin ang amazing opportunity na Live Good. Ngayon, actually, we are about to end. Meron po akong gustong ipakita sa inyo. Siguro ang tanong nyo po, paano? Anong pwedeng gawin? Gusto ko pong i-share sa inyo itong strategy kasi sa ganda ng opportunity na to, kailangan po nating ma-strategize to ng maayos para mabilis po mag-grow ang ating Live Good business. At ito po ang doktrina na itinuturo ni Mentor Vilma Sabulao, the strategical action plan para mabilis mapuno ang matrix. The power of 2. Enrolling 2 personal direct per week. Tingnan nyo po. Tingnan nyo po ng maigi ang screen. Ikaw po yan. On the first week, nag-enroll ka po ng 2. Tanong, kaya po ba natin mag-enroll ng 2? Yang 2 na yan po yung magic move mo. Silang 2 ang magiging stepping stone mo to maximize the matrix. Na kung saan yung 2 mo, tuturuan mo na kumuha din lang ng 2 sa unang linggo nila. So ano ang programa natin? Go for bronze on your first week at ituro mo ng ituro hanggang sa baba na mag-go for bronze for the first week. Naka-align po tayong lahat. Itigil na po natin yung wala kang gagawin, kikita ka. Kasi totoo naman po talaga kikita ka. Pero ang katumbas po nun ang sakit. Maiinip ka kasi kakaantay. Ano po ba yung aantayin mo? Yung 3 buwan puno na ang matrix? O 3 o 5 taon hindi pa puno ang matrix? Pag-aralan niyo pong mabuti ang power of 2 at i-apply niyo po agad sa team niyo. Sa mga bago, ang swerte niyo po. Sa totoo lang, pagpasok niyo pa lang may blueprint na po kayo. It's time to make a change. Actually, sa totoo lang sa mga nauna, baka di nyo lang po napansin, itinuro na din po ito ni Sir Tim Miller. Marahil yung mga nag-follow ang agad na nag-rank up at yung iba na hindi po nakapansin ng strategy na to,
Actually, sa totoo lang, hindi pa po huli ang lahat. Simulan po natin sabay-sabay po tayo. Ang tanong ngayon, kaya ba? Can I say your answer in the comment box, guys? Kaya ba na kumuha ng dalawa? Yung dalawa, tuturuan natin na kumuha ng dalawa para sila po ay dumami. Tagdadalawa lang po. Tingnan po natin yung nasa screen. Kaya po ba natin na kumuha ng dalawa? Dala-dalawa, linggo-linggo? Can I see the hands of those partners po natin na kayang gawin po to? Again, this is part of declaration na once po dineclare mo na kaya mong kumuha ng dalawa, it's very easy for you to enroll two. Who among of our partners ang kayang-kayang gawin po na mag-enroll ng dalawa? Sino po dito ang kaya daw? Tingnan po natin. Ang sabi po dito, Generoso Abuan, yes, yes. Abnil, yan. Si Michael Akaringal, kaya. Diba? Parang sisiw eh. Roda Espiritu, kaya po. Si Wawi, ba? Yes. Sheila May Colliantes Diaz, kayang-kaya. Yes, kaya. Michael Karingal again. And Donnie, kaya po. Russell Watch, kaya. Assured Driving School, yes, kayang-kaya. Ayan, ang dami po. Kayang-kaya. Pag-aralan po natin to, i-adapt po natin to. Rodolfo Connie, Marias Salume, Reyes, kayang-kaya. Ito po, ano po natin to, ilagay po natin to sa ating programming in our mind, itong tinuturo ni Mentor V. Ako nga like kung sinasabi sa aking mga partners kuha ka lang ng dalawa, utang na loob, tigil ka na. Bakit? Kung turuan mo yung dalawa mo, tutukan mo yung dalawa mo na makakuha ng dalawa. Because sa totoo lang po, it's our responsibilities. It's our responsibilities as a sponsor to teach them on how to grow, on how to get there too. Iga-guide po natin sila. Huwag nating iwanan para magtuloy-tuloy po silang mag-grow. And the moment na nakikita nyo na po, na kaya na po nila ang sarili nila na magpalaki ng grupo nila, that's the time you get another directs kasi infinite wide tayo tama? So ang hirap kasi niyan, pagkakuha mo ng dalawa, nag-focus tayo sa kakakuha ng dalawa at may tinatanong po sa atin yung dalawang nakuha natin, hindi natin nasasagot. So once you get into this business, learn it ASAP, learn it immediately, plug into the training, and do your own research. Aralin po natin. Then kuha tayo ng dalawa, equip na po yung knowledge natin. While we are learning the business, we are guiding the first two na kinuha natin na makakuha ng dalawa, then impart the knowledge that we gain. Kung ano yung nalaman natin na pwedeng makapagpabilis ng pagpalaki ng organization. So tuloy-tuloy lang po yan. Ganyan po ang gagawin po natin in the application of Power 2. It's so powerful po talaga. Alright? So, ayan. Nakita po natin yung mga nag-participate. Thank you very much sa lahat mga nag-participate. So, ganito po ang pattern. Kung lahat po tayo nag-i-enroll ng padalawa-dalawa on the first week, puno po agad ang matrix. Ayan, tingnan po natin ha. So, paradigm shifting po tayo mga ka-Live Good. Sabi po ni Mentor Vilma, kasi po ang power of two, it works. Ayan no? Ayan no? Kikita po talaga. Simulan po agad natin ang matrix ng power of two at works. Okay po ba? Sabi nga po sa tagline po natin, go for bronze on your first week. Pass it on and maximize the matrix. Kaya po ba? Alright? Okay. So paano kung hindi lang dala-dalawa yan? Paano pag nagtuloy-tuloy ka po linggo-linggo na nag-i-enroll ka ng dala-dalawa at ginawa mo siyang 10 sa unang buwan? Tinuruan niyo po yung 10 na mag-enroll ng 10 buwan-buwan hanggang sa 4th month 10,000 na po ang tao. 4th month ang kita po dyan ay 2,500. Exciting, di ba? Buong barangay nagli-live good. Bakit? Pag ba napuno ang matrix, tuloy-tuloy na po yan, lahat tayo kumikita. Lahat tayo nagbabayad ng tax. Lahat tayo akasenso. Wala nang aasang ayuda sa gobyerno. Ayos po ba? Alright? Ayan o. First, second, and fourth month, $2,500. So with this, sana naiintindihan po natin ng crystal clear ang opportunity ni Live Good. Okay? How does the matrix works? Sa mga guest po namin ngayon, just go to the person who invited you. Mag-pre-enroll na po kayo agad. Wala pong bayad yan for free temporary position. Dahil the sooner you pre-enroll at nagbayad ka ng Friday before 3 p.m. weekly cut-off time, you will be placed
immediately on the matrix of your upline na kung saan kayo po yung unang lalapag. So ano pa labanan dito? Ito yung laging sinasabi ko sa mga directs ko dati na mag-pre-enroll agad kayo at sobrang swerte po ng iba kong na-invite na nag-pre-enroll agad. At nag-lock in kasi libo-libo na po ang tao sa ilalim po nila. Totoo po ang matrix. Totoo po ang spillover. Kung bakit gusto po naming i-follow natin ang doktrina ng power of two, kasi nakakapagod po mag-antay sa mga wala pang spillover. At mas malaki ang kikitain kapag mas marami kang nai-enroll. Alam niyo po ba ang good news? Ayan, we are all pioneer here in Live Good. Kasi po according kay Live Good, 300,000 to 1 million ang papasok from December 2022 to December 2023. Right now, we are more than 5,000 or 600,000 na ho ata tayo. So ano po ang point? We're still on the tip of the iceberg. Kung si Netflix nasa 230 million subscribers na sila, and the next year to come, Live Good, the next big thing happened to us. That would be 100 millions to a billion member of Live Good. Kailan ka po sasali? Pag umapaw na, pag lahat ng kaibigan, kamag-anak at kakilala mo nakasali na. Naku, ang hirap po niyan. Yan po yung sinabi ko po kanina na laging sinasabi po ni Mentor Fernan Santiago, napakasakit po nun. Yun po yung tinatawag na the pain of being left behind. It's time to create an urgency. You grab the opportunity kasi minsan dumaan po ang opportunity na yan, mahirap po magsisi. Because time is gold. Now, maganda po ba o napakaganda ang present po natin sa'yo, yung napakinggan po natin? Okay? I want to show you some people na nakaka-inspired or na-inspired po ako. Ayan. So, ito pong si Grand Upline here in the Philippines, Mentor Fernan Santiago, the first diamond and the first crown diamond, the first diamond and the first crown diamond here in the Philippines, in the second crown diamond global. Ayan. So, ayan, tingnan nyo po, understated na po yan. Mas malaki na po ang kinita niya kesa po sa nakalagay po dyan. Ayan. So, what about Steve Miller? Homeless po ito 6 months ago. So, per broke. Kahit cellphone, wala. Pero ngayon, nasa more than 300,000. Actually, more than that. What about Sir Jesse Garcia, the upline of Mentor Fernan Santiago and Chicago, Illinois? Yung figures po na nakikita po dyan sa screen, sa tingin nyo po ba, would it matters? Would it matters to us po ba? Na-inspired po ba tayo? Kasi ako sa totoo lang, di na naman po ako nito makakatulog. Sobrang inspired na naman po ako kasi ito lang po yun. Nagawa na po kasi nila. Magagawa din po natin, okay? So, top 4 reasons to join. We just officially launched Global. Pioneer po tayo. Highly quality and very affordable health products. Marketing system tools and trainings. Napakaganda po. Full funnel system po tayo. Isa sa best pay plan ever. A simple, powerful, and lucrative pay plan. Alam niyo po itong 4 top reasons. Few reasons lang po ito. Bakit kailangan po natin mag-join sa Live Good. Hindi ko na po lalahatin, pero dito po sa top 4 reasons na to, this is more than enough for us to make a brilliant decision, to create urgency in joining Live Good now. Okay? Alright, so sa lahat ng mga guests na naririto po, maraming salamat po sa inyo. Sa lahat ng mga nakasama po natin, ng mga guests and mga leaders na nag-invite, nagdala po na nakinig po this afternoon. Thank you so much for sharing your time. And I just want to know lang po, you can get back with the persons who invited you and let them know if you are A, B, or C. And I want to know also yung mga sagot po natin kung nakinig po tayo sa presentation. Ang tanong po ngayon, are you A? Ibig sabihin po ng A, I want to become an affiliate member. Or letter B, I want to become a member. Or letter C, I want to become a retailer customer. So again, get back to the person that invited you and let them know if you are A, B, or C. So I want to see also our attendees. Sino-sino po ba ang mga A, B, or C? Can you please chat on our
chat box kung sino-sino po ang mga A, B, or C while I'm reading with this disclaimer that the information obtained herein has been provided as an information service only, not a financial or medical advice. The accuracy or completeness of the information is not warranted and is only as reliable as the sources from which was obtained. Also note that delivery or courier fees are not inclusive the product pricing, and the monthly subscription of $9.95 is a requirement to remain an active member of Live Good. So ayan, so thank you. Thank you, Live Good. In fact, focus on working on yourself and you will attract who you become. Tingnan nga natin sino-sino ba dito yung mga nakinig? Sino-sino ba dito yung mga na-inspire? Ayan, we have here, ang dami naman palang nag-A. So, ayan, thank you daw, Coach Jericho Irinco. Ma'am, my pleasure. Sir Elmer, my pleasure po. And as Coach Vicenta is letter A, who else? We have Ma'am Roda, Espiritu letter A. We have Crisanta Calonge, letter A. We have Generoso Abuan. Join us and Live Good. All right, thank you, congrats. We have Donnie A. We have Michelle Caringan A. We have Ronnie Salazar from Caloocan, A. We have Shirley Connie, A. Ayan, we have, sabi ni Sir Generosa Buwan, thank you, Coach. My pleasure. Rodolfo A. and Connie A. Maria Salome Reyes as A. Abnel E. A. Diamond A. Roda Espirito from Tarlac City. Oliver Dado A. Diamond A. Assured Driving School member Alma Cordova, Pasensya Yak A. Ang dami pong nag-A. Kung uubusin ko po ito, baka umagahin po tayo. So ayan. So maraming salamat po sa lahat ng mga nag-participate. And again, get back to the person that invited you and let them know if you are A, B, or C. I am done. And again, maraming salamat po sa oras na binigay niyo po sa akin this afternoon. Nandiyan po ba si Mentor V? Siya po ba ay makakasama natin? Thank you, Mentor Coach Jericho. Ayan, thank you so much din po. Ayan. So, I think, Mentor V, are you there? Yeah. Ayan, nandiyan po pala si Mentor V. Ayan. I'm done with my presentation po, Mentor V. Maraming salamat po ulit sa opportunity na makapag-present po ng Live Good opportunity dito po sa ating Soaring Eagles International regular Zoom ng 3 p.m. and sa prime time meron po tayong 8 p.m. So always ugaliin po natin magdala po ng mga Zoom guests po natin, mga leaders. Please always bring your guest in our Zoom presentation kasi magdadala lang po kayo ng invites, kami na po ang magpe-present ng business po sa inyong mga guests. Alright? So maraming salamat po ulit. Okay. Alright, so thank you so much. Thank you so much, Ma'am V, Mentor V. Thank you so much. Okay. So, congratulations, Coach Jericho, for such a very clear presentation. Palakpakan naman po natin ang ating pong speaker for this afternoon. Na-inspired po ba tayo? Sobra bang na-inspired? Hello, pwede po bang maglagay tayo ng clap emoji? So, okay, maiksi na lang po to, no? So, nandito na tayo, ginagawa po natin. Yours truly, by the way, good afternoon. I am Coach Mentor V Sabulao, newly promoted Diamond in Live Good. I just joined para dun po sa mga guest. Nag-join po ako February 10, so mahigit 5 months pa lang po tayo. Pero ano po ang mensaheng gusto kong sabihin po sa bawat isa sa atin na nandito po sa Zoom? Araw-araw ginagawa na po tayo. Meron pong sistema ang success. Meron pong formula ang success. Ang success po ay hindi tsamba-tsamba. Ang success po ay may formula. Ang buhay po may formula. So, what is the formula for us to become successful? Number one that we are going to do is the mindset. So, kung nakikita po natin na itong opportunity is really an opportunity of a lifetime, kung nakikita po natin ang Live Good is pwede pong makapagpabago ng buhay. Alam niyo po kagabi,
Meron po akong pinost sa Facebook. I was so inspired by a vision impaired na si EJ. Isipin nyo, ginawa niya yung Live Good at natouch ako nung sinabi niya na wag nyo nang antayin na hindi nyo, wag nyo nang antayin na hindi nyo makita ang mundo bago nyo makita ang Live Good. Kasi ang point doon, siya, bagamat hindi niya natatanaw ang mundo, hindi niya nakikita ang mundo, pero sobrang liwanag nang nakita niya sa Live Good. So para sa mga guests na nandirito at mga na-invite, sana po crystal clear na nakita niyo po yung opportunity namin dito sa Live Good. So it's so simple, ayusin po natin ang ating pong mindset, alagaan po natin ang ating pag-iisip, kung yan po ay naka-align sa buhay na gusto nating maging. Ito po ang sabi ni EJ kagabi, no? Di ko man nakikita ang ganda ng mundo, pero nakita ko ang kagandahan ng Live Good. Huwag mo antayin na mawalan ka pa ng paningin para makita mo ang kagandahan ng Live Good. So alam niyo yung mga words na yon, nung narinig ko po ito sa isang vision impaired, sobrang nakaka-challenge po sa mga tulad po natin na normal na normal. Ngayon, sa mga guest po natin, work on your mindset, on the way you think. Isipin nyo na lang lagi on my crown diamond. And I hope na lahat po tayo, magkaroon po tayo ng hungry, the desire to really step up. So Live Good is showcase na po sa atin yung success. Nandiyan na po yan. Actually, ang dami ko pong gustong sabihin. Lagi nyo naman po ako naririnig. Ang ingay-ingay ko po sa Facebook ko, nagla-live po ako. Kung pwede ko nga lang pong ipahiram, no, yung aking pong mata, ipapahiram ko po sa mga taong hindi pa po nakikita ang Live Good. So I just hope na magkaroon po tayo ng humility, the humbleness, no? Kasi pag meron po tayo ng teachability, alam mo yung being teachable, hindi po tayo magiging teachable pag wala po tayong a wisdom of humility. So yung pagpapakumbaba na we are hungry for learning, ako po kahit marami ng paulit-ulit naririnig ko yan sa mga upline ko dati, kahit paulit-ulit naririnig ko na yan kay Eric Worre, kay Danny Johnson, kay Zig Ziglar, kay John Maxwell, kahit paulit-ulit yung isang libro, minsan ilang beses ko pa nga yan binabasa eh. So ang point dito, huwag po tayong mapagod mag-aral. Kasi habang nag-aaral po talaga tayo, ang wino-workout natin is yung ating mindset. At ang mindset na to, tandaan po natin, yan po ang ating pong yaman. Ang mindset natin is yan po ang ating pong yaman. Kaya babantayan, aayusin natin sa umpisa pa lang kasi mindset is everything. Can you please type there, mindset is everything. Mindset. Kahit i-type nyo lang po yung word na mindset. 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 Nandiyan pa po ba kayo? Hello, hello, hello. Hello. Live Good family, are you still around? Gising pa po ba kayo? Okay, nagsasawa na ba tayo sa ating pong Zoom? Okay po. Wow, thank you, generoso. Mindset. So naniniwala na po tayo na importante yun. And you are so blessed kasi pinaunlakan nyo yung taong nag-invite sa inyo. At you are so blessed kasi nandito po kayo sa Zoom. Kahit kayo po ay affiliate at paulit-ulit po kayo nandirito, it's just fine. At mas maganda kung meron po kayong guests. Mas maganda po pag may isinama po kayo dito. Kasi yun, just imagine, one person could really change the genealogy. 1% can change your story. Hindi mo alam na yung tao na yun, yung pala ang magbibigay sa'yo ng giant leg. Hindi mo alam na yung isang tao na yun, yung pala yung magpapadiamond sa'yo. Hindi mo alam na yung isang tao na yun, yung pala ang pupukaw ng desire mo. So one person could make a difference. Kaya ugaliin po natin talagang mag-invite. Huwag tayong papayag na wala pong Zoom, na wala po tayong invite. Masterin po natin yon. And it's all about on the mindset. Yung mindset natin na makita natin na importante ang guests. Importante ang prospects. Ako po kahit isa lang yan, masayang-masaya na po ako. Kasi yung isang taong inaalagaan mo, huwag mo siyang tingnan na mag-isa. Tingnan mo siya kung sino ang kakilala niya at kakilala ng kakilala ng kakilala niya. At ano ang kakayahan ng taong yun. Pag yan tinuruan mo, na-guide mo ng maayos, ano ang mangyayari sa'yo? Alam mo kung ano?
duplication. If there is duplication, there is multiplication. And if there is multiplication, there is leverage because network is working. Eh kung mag-isa lang po tayo, fine and good na mag-isa lang tayo. Dapat wala talaga. Lalong-lalo na kung wala pa po tayo na-invite o nahihirapan tayo mag-invite, focus on working on yourself. Huwag po kayo mapagod. Kasi time will come, you attract who you become. Yung belief level mo, pag nakita na nila na unshakable ka na, nakita ka na nila na, ay grabe, hindi na ito matitinag. It's all about belief level. Hello? Kaya yung mindset is important. Number 2, mindset plus action. Basic lang po sasabihin ko sa inyo ngayon, action. Kahit anong ganda po ng opportunity ng Live Good, kahit bumaha po tayo ng affiliates, my team right now is turning to 13,000. Ang bilis. I would like to shout out, no? Grabe, sobrang blessed po ako kasi I have a new enrollee from Africa, Swaziland, Pinyal Light. Sipin mo yon, hindi ko siya kilala. Nakita niya lang ako. Narinig niya lang ako. Alam mo, sabi ko sa kanya, how come did you understand I'm speaking Tagalog? No, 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 no. Because in Facebook, there is an English translator. I understand and I want you to be my upline. Alam nyo, doon ko po naaani na yung sinasabi na work on yourself. Work on yourself and you will attract who you become. Kaya dito, ayusin po natin yung the way tayo mag-isip, the way tayo magsalita. Attitude is altitude. Attitude is altitude. Your attitude is your altitude. Kahit maabot pa po natin ang tugatog ng tagumpay, ang payo ko po sa ating lahat, manatili po tayong humble. Kasi ang Diyos po sa atin ang mag-aangat. Alam niyo po ba na God is working miraculously in our lives? Pag sa Kanya tayo, buong nagtiwala. Hello, Live Good family. Nahihirapan tayong i-work out ang ating mindset. Meron akong kausap. Nahihirapan ako kasi hirap na siya sa buhay niya eh. Pero alam mo, napaka-super hard-headed. Ang tigas ng ulo. Alam mo anong sabi kong ganun? Hanggat hindi mo papalitan yung mental quotient mo, yung pag-iisip mo, yung mindset mo, sabi kong ganun, walang pagbabagong mangyayari sa buhay mo. Kaya importante po ang mindset. Importante din po ayusin natin ang ating attitude. Sa mga susunod na linggo, mag-aaral po tayo about leadership. Mag-aaral po tayo ng mga basic. Mag-aaral po tayo ng dudukot sa mga puso natin. Bakit kailangan po natin gawin sa Live Good? Kasi intindi na natin Live Good, Complan, spillover, spillwaiter, spillmaker, alam na natin yun. Pero bakit hindi natin ma-implement? Kasi kulang tayo ng drive, kulang tayo ng gasolina, kulang tayo ng compelling reason why we are going to do that. Bakit tayo kulang ng compelling reason? Because the mindset is destroying us. The mindset is sabotaging us. And that's how critical the mindset is. Mindset is everything. That's why we have to be very careful on the way we think because it will describe of who we become. If there is one message that I am going to emphasize this afternoon, because I'm speaking to all leaders, I'm speaking to all guests. Okay po? I'm throwing you a lot of words of wisdom na little by little, okay, day by day, we have to work on it. I speak on desire, I speak on your discipline, a lot of things that we have to work on ourselves. Lahat po yun, ang dami po natin talagang aayusin. At hindi po yan nagagawa ng isang pitik lang. It's really a process. But if you are aware that there is a particular aspect of our personality, of ourselves, no, that we have to address and work it out, na humble tayo na, okay, I have to humble down at aayusin ko to. Maniwala kayo, you're on your way to the top. You are on your way to the top. Pero pag mabigat yung dinadamdam natin,
Hindi tayo makakalipad. Kasi ikaw mismo ang bigat eh. Ikaw mismo nahihirapan ka sa sarili mong dalhin eh. Hello, are you with me? Are you with me, Live Good family? Because if you cannot manage your mindset, if you cannot manage your attitude, if you cannot manage yourself, how could you manage other people? Alam niyo po, pasensya ka na kayo kung sometimes do I speak heavy? Do I speak harsh? No, it's not. I am just concerned. I want to teach you to the core. Whatever I speak in front of you here, hindi ko po ito ginawa ng ganun-ganun lang. Pinag-aralan ko po ito. And I really learned from the great mentor in the world. Yun po yung mga libro na binasa ko. Yun po yung mga trainings na pinagsusunugan ko talaga ng kilay. At sa awa ng Diyos, yung pag-aaral ko ng more than 15 years, that with all humility, I was hungry for learning. I cannot be in front of you right now if I never humble down myself to really learn, to really work on my mindset, to really work on my attitude. May attitude din ako, alam niyo po ba yon? Minsan sumisingaw nga yung attitude ko eh. Pero alam niyo po, pag alam ko na hindi na naaayon yung attitude ko, nagpe-pray na lang po ako. Kasi ano ang paulit-ulit ko pong sinasabi? Ang buhay, punong-puno po ng temptasyon. You could be driven to anger, you could be driven to something else, to negativity and everything. Exposed tayo sa mundo na very, very, very challenging. Pero kung tayo aware po, na anything that is negative, anything that will sabotage your success, anything that will pollute your mind, throw it away because it will never help you. It will never help you. It will never help you. It will sabotage you. Pride, ego, fears, doubts, worries. Who are the author of those? Hindi po si Lord. Si Satanas. So bakit natin i-entertain? Maging hopeful pa tayo, maging passionate po tayo, maging loving po tayo, maging caring po tayo, magkaroon po tayo ng respeto. Mas matanda, mas bata sa atin, sino man yon. Alam mo, pag meron tayo nun, naaaninag kasi yun eh, ng mundo. Kaya focus on working on yourself and you will attract of who you become. Alam niyo po ako, sobrang natatouch ako eh. Pinyal Light, I don't know him. Of 570,000 members in the world ng Live Good, he chooses me. He chooses me to be his upline. Di ba nakakakilabot yun? Akala ko pa nga dati scammer eh. Praise God, hallelujah. To God be all the glory. No, nagwa-wonder po ako, naa-amaze po ako. To tell you honestly, even until this point in time, I cannot believe. I cannot disclose everything. But I know that there is one God working on everything. Kaya tayo po dito, maging mapanalangin po tayo. Binigay na po sa atin ng Diyos ang Live Good. Paumanhin po, hindi po ito about sa religion. Naniniwala ako may kanya-kanya po tayong belief. Nirerespeto ko po ang bawat isa. Pero naniniwala naman po siguro tayo na meron pong makapangyarihang Ama na nasa langit. Na pag sa Kanya tayo talaga humingi, na ayusin ang lahat sa atin, tapyasin ang lahat ng di ayos sa atin, maniwala kayo, magdadiamond po tayong lahat. Agree ba tayo doon?
Hello. Hello guys. Galingan na lang po natin. Pasensya na kayo sa akin kasi talagang para po akong nanay na I really want to teach each one of you. Gagalingan na lang po natin. Nasa pinakamagandang platform na po tayo na pinanganak ng balat ng lupa. Ang dami-dami na pong nabago ng buhay. Isipin mo, ngayon po, kasama ng mga leaders na meron po ako, sa team ko na lang at alam ko ang dami-dami po nating super masasaya. Sobrang nakaka-blessed. Sobra pong nakaka-blessed. Ngayon, wag po kayong mainip. One day at a time, one step at a time. Every great journey starts with a small steps. Every great journey starts with small steps. When I started Live Good, I started one person. I talked to one person, another person, another person. And I build one leader at a time, at a time. Ganun lang po yun. Tuloy-tuloy lang po. Maging consistent po tayo. Sana mayroon po kayo napupulot na mga aral sa mga sinasabi ko. At ito pong mga sinasabi ko, puhunan po natin ito beyond measures. Lampas pa po ito sa 2,800. Lampas pa po ito sa 2,850. Lampas pa po ito sa 2,900, sa 2,950, sa 3,000. Depende kung ano po yung ginamit nyo. Crypto ba yan? Credit wallet ba yan? Debit card ba yan? Credit card po ba yan? Hello? Isa puso po natin lahat. I am serious. I am really serious. At ang masishare ko lang po sa inyo, siguro, kung ano po yung nangyayari sa akin ngayon, kung anong tinuturo ko po sa inyo, yun po yung ginawa ko sa mahabang panahon. At ngayon, hindi po ako makapaniwala. May mga taong hindi nakakaintindi ng sinasabi ko. Ng mga taong hindi ko kinakausap. Maniwala kayo, may nag-enroll sa akin. Nag-pre-enroll siya. Winelcome ko. Hindi po ako nagpapalipad na ng landing page mula ng March 20. Nung pumalo na po ako sa leaderboard at natapos ko ang platinum ko, hindi na po ako nagpalipad ng landing page ng minsan. Pero nagfe-Facebook ako. Nagugulat na lang ako may mga nagpe-pre-enroll sa akin. Palibhasa, naka-professional setup po ako sa aking Facebook. Nakalagay po doon yung aking website. Maybe doon po sila nagpe-pre-enroll. Bakit ko to sinishare sa inyo? Might you can get some lesson. And then, may nag-enroll sa akin, may nag-pre-enroll. Pag lahat na nagpe-pre-enroll po sa akin, kinocongratulate ko, welcome. You can reach me on my messenger, on my Facebook, blah, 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 and this is my cellphone number. Awa ng Diyos, yung isang tao na yun, di talaga siya nag-reply. Nagulat na lang ako, pagtingin ko sa report ko, bronze na siya. Bronze na siya. Tapos trinay ko siyang tawagan, hindi ko ma-contact yung kanyang cellphone number. So, ang dami pong mga nagjo-join na nagpe-pre-enroll na lang, na you just magnetize the person. Yang nasa sa Africa, personally, hindi ko po talaga siya kilala. I thought he's a scammer. Pinagdudahan ko pa siya. Alam mo anong sabi ko sa kanya? I'm so sorry. Because nowadays, there are so many hacker, there are so many scammer. I would prefer talking to you because you are a total stranger to me. I want to speak to you with your video cam on. Napunta kami sa WhatsApp kasi wala siyang messenger. Yung messenger niya, messenger light lang. Nag-usap kami. Nakita ko siya totoong tao. Ang bait-bait. At ngayon, totoong-totoo. Kaya praise God, hallelujah. Anong susi doon? Mga ka-Live Good, nagpe-pray lang ako lagi kay Lord. Ang prayer ko kay Lord, please lead me to the right people in need of the opportunity, in need of the opportunity in Live Good. At ito pong organizations natin, I know that this is part of the answers of the Lord. Kaya maging prayerful po tayo. And my closing words, you have to pray more, work harder,
and dream bigger. Lakihan po natin ang ating pangarap, yung pangarap na pwede tayong takutin. Kaya ko ba yun? Kasi sa sobrang laki ng pangarap mo, mag-e-exert ka talaga ng massive effort eh. At syempre, work back. Hindi mo yung kaya pag tayo lang. Pero ang Diyos kaya. Kaya we have to work, pray harder. So with that, I hope na may nagets po kayo sa akin ngayong hapon na to. At mamayang gabi, mag-invite po tayo. Thank you. Please mag-invite po tayo. Meron po akong gustong sabihin sa inyo na nag-viral po, no? Nag-viral po yung live ko noong August 3. And I want na my Live Good family will benefit on that. Kasi ang dami pong mga cross lines na nag-message po sa akin. Yung iba, sabi pong ganun, Ma'am B, nag-hangover pa ako sa live mo hanggang madaling araw. Di po ako makatulog. Bumangon po ako at shinare ko po. Ito, umaani po ako ng maraming pay-ins. Nag-i-encoding po ako, ma'am. Salamat po. Sana po makita na po namin kayo ng personal para makapagpasalamat man lang sa iyo. Alam mo, iyak ako ng iyak. There is another group, crossline ko. They invited me to be a sharer. Alam mo, sabi kong ganun, kahit saan niyo akong grupo dalhin para magsasalita ako. Kasi my passion is really to share to people about my story kung paano po ako blessed ng Diyos. Bagamat hindi ko pa po nakukuha talaga yung total success, but for me, this is the meaning of success. Putting a purposeful life na marami kang taong natatouch. Kaya tayo, sana pag nasaan po natin yun, ang sarap-sarap po ng pakiramdam. Yung live ko po ng August 3, nasa 5,000 plus views na po, turning to 6,000. I-share nyo po yun. It's not all about me, but the message na meron po doon. Marami pong naantig doon, marami pong nagpapasalamat sa akin, and I want you, Live Good family, to be blessed on that. I want you to be blessed on that. You practice the word of edification. Edification is saying something good about your upline. Saying something good about Live Good. Saying something about the cross lines, the family, the teamwork that we have. Because you know what? Edification works. Maniwala kayo, edification works. Saying something good about each other, it is very, very powerful. Because if somebody can hear, nasasabihin nila, ay grabe, they are saying all good things about each other. I want to belong to them. Sasali sa atin yun. Kaya, i-define nyo po yun, i-share nyo po yun, yung page na yon. And then, alam mo yung YouTube channel natin na LGSEI, napansin ko hindi kasi siya nakikita ng mga tao at hindi rin alam kung ano ang LGSEI. LGSEI stands for Live Good Soaring Eagles International. So, we decided to change it to my name. Vilma Sabulao, Mentor Vilma Sabulao. However, may ruling po si YouTube na hindi po siya masi-search ng 14 days. Kumbaga, pag maghahanap po kayo LGSEI. So bakit ko po kayo tinothrow doon? Okay? You want weapons, you want different testimonies, you want different presentations coming from different speakers. Araw-araw po, iba po ang ating mga speakers. Okay po? So ngayon, pag na-tabulate na natin ang ating mga schedules, so tomorrow, we have different speaker for tomorrow and also sa gabi. And then on Thursday, on Friday, on Saturday, meron po tayong platinum night na chop-chop po yon kasi marami na po tayong platinum and mayroon na tayong 2 diamonds. So, pupunuin na lang po natin talaga yung schedules. All you have to do is really work on your invites. Work on your invites. Ilapat nyo na lang po sa mga speakers na meron po tayo. And we try to make it a point na we gonna give you the best presentation para at least hindi naman po kami kumbaga hindi masayang yung time po ninyo sa pag-invite ng inyong pong mga guests. So I hope na meron po akong na-impart sa inyo ngayon, meron kayong babaunin. So mamayang gabi, mag-invite po kayo, yours truly will be the speaker, and then the sharer is one of the powerful leader of Soaring Eagles International, the leader of the founder of Phenomenal Lions, no other than Coach Dens Cordero.
our platinum leader. So ayun po, maraming salamat po. Huwag niyo pong sayangin yung minuto, huwag niyo sayangin po ang panahon. Mag-create po tayo ng urgency at all times. Nagtatawanan niya po kami kasi alam niyo, hindi na po matapos-tapos ang trabaho dito sa Libgood. Akala ko, nag-diamond na ako. Sabi ko gano'n, makakapagpahinga na ako. Utang na loob. Alam niyo po ba yung pag umaandar yung makanarya ng utak ko, madaling araw nagising pa rin po ako. So gano'n yun ano, kumbaga talagang tuloy-tuloy lang po tayo, tuloy-tuloy. Pag mahal po kasi natin ang ginagawa natin, wala po tayong kapaguran, wala po tayong, alam mo yun, hindi mo namamalayan, hating gabi na pala, hindi mo namamalayan, gano'n na pala yun. So unending, non-stop, kaya tutulungan po natin talaga yung ating pong sarili. Mahalin po natin si Libgood, mahalin po natin ang buhay na to, mahalin po natin yung opportunity na meron po tayo. Pag malasikitan po natin yan, maniwalay kayo, dadalhin kayo niyan sa tugatog ng tagumpay. So with that, maraming salamat po sa ating pong lahat. See you at the top. Galingan po natin. God bless you all. Bye! Bye, Libgood family! See you, Ma'am